Ito na yung ginseng binabad ko para malinis na malinis talaga siya. Ibabad mo na sa saglit. Tapos ito yung red dates, tinanggalan ko na to ng wala na siyang buto. Tapos itong radix, tinanggalan ko ng dumi din, binabad ko rin. Tsaka itong manok. Bali yan lahat ang pinaka-ingredients nitong soup na to. Chicken, ginseng root, red dates, tsaka yung radish astrapali. Tapos ito, pagkulo ng tubig saka sa ilalagay. Ito guys, nakulo na, kaya ilagay na natin lahat ng mga ingredients sama-sama na lahat. Ayan guys, mahayaan na lang siya, pakuluan na siya dyan ng pakuluan hanggang sa mga lahati yung sabaw. Tsaka mamaya nalagyan ng asin. Balikan na lang natin mamaya guys. Hello guys, good morning, good afternoon, good evening sa lahat ng manonood. Muli guys, nandito naman si Bisahin Daisy Vlog. Guys, gagawa tayo ng long time soup. Bali to siya guys, yung chicken soup na may ginseng root. Maganda to siya guys sa sa pampalakas ng immune system. Tsaka yung mga baraba-baraba dyan sa heart mo raw, yung nahihirapan ka huminga, maganda raw to kasi nakakasmooth daw tuloy yung paghinga mo. Basta ito yung sabi nung anak ng alaga akong professor guys, sa kanya to galing. Tsaka makikita mo naman dyan guys sa description nitong video, nandyan. Kasi ginawa ko, sinearch ko rin talaga kung para saan yung mga ginseng tsaka yung radix astrapali. Kaya tingnan nyo na lang guys, para may konting kaalaman din tayo, kasi mahirap naman magsasabi na hindi totoo, diba? Pero yun ang sabi, kasi tatlong luto na ako niyan dito. Ngayon lang ko nagkataon na videohan ko kasi wala nga akong may content gawa na busy ako dun sa pag-monetize ko. Kaya ito guys, panoorin natin guys kung paano nakapakulo na ako dun guys ng ng mainit na tubig. Isasalang ko na lang yung guys yung yung mga ingredients yan lahat doon. Tara guys. Ayan guys, nilagyan ko na yan ng pampalasa ng asin. Kaya anytime pwede na siya inumin. Ito guys, okay na siya. Ko muna, painumin ko muna yung alaga ko ng isang bowl kasi mamaya pa kaming 12 kakain. Nakahiga lang siya, nakahiga. Tapos si ma'am nandun sa sala. Walang ginagawa kundi humiga lang, kaya painumin ko muna siya para bumangon. Pinatay ko na kasi sasalang ko naman to yung ulam namin, yung chicken din na may mushroom tsaka black fungus. Ayan, ipapainom ko sa matanda.
Ito naman yung sa akin guys. Iinom din ako kasi nainom na doon yung alaga ako. Yung amo ko ayaw. Kasi gawa na diet yan siya kung ano siya pala keto diet kaya bawal to sa kanya. Ayaw niya uminom kaya kami lang ng alaga kong iinom. Bali ito na guys, oh. Pangalawang pangalawang inom na to ng matanda. Kasi magtatanghalian na kami, kaya ito na. Oh guys, tingnan mo yung natira sa konti na lang. Mamaya na naman tong gabi. Tira na naman to sa gabi kasi bukas yung bukas. Kaya paano guys? Siguro hanggang dito na lang muna tong video ko. Hanggang sa muli guys. Pakiabangan na lang guys kung ano naman susunod na content ni Visayan Daisy Vlog sa sunod. Sana guys, lagi niyo suportahan si Visayan Daisy Vlog guys. Na dumami naman yung viewers ko. Ayan guys, so tingnan mo yung bahay namin, oh. Ang alaga ko nakahiga doon sa sa sopa. Tapos si ma'am naman kaalis lang. Ewan ko, naka-shirt lang yun. Hindi naman yung magpapakalayo-layo, gawa na dito lang yun kasi yung suot niya pang lang. Hindi kasi pumasok, akala ko kanina pumasok kaya ayos yung pag-prepare ko ng soup bago. Ang ko tuloy, maiksi lang yung paggawa ko, hindi ako makapagsalita ng maayos eh. Patago-tago lang yung video ko. Kasi andyan sa lagi sa sala work at home siya. Paano guys, hanggang dito na lang muli. Bye-bye.